po. Ay mga parang Jason, time check natin ngayon ay alas 4:01. Bali nakaprepare na nga yung mga gamit namin. At papunta na kami ng Cubao. Uwi na naman tayo ng Bicol namin. Iwanan namin yung Maynila namin. Back to Bicol ulit tayo. Ma? At see you tomorrow Bicol. Sa 28 sa 8 balik na naman kami dito. January 8 balik na naman kami dito sa Maynila. Alright? At mag-chat ako kay Bayaw kasi magpapabok ako kasi wala kami application ng Grab. Yun, let's go. Yan po, tinihintay na lang namin yung Grab na ibinok ni Bayaw. Bali binayaran na raw ni Bayaw. Antay na lang kami. Silver na Mitsubishi. Bigat ng bag. Umalis kasi si Bayaw. Tapos yung pansit na pinadala sa amin ni Nanay Shoni, ibubuk na lang ni Bayaw papunta doon kay Ate Marlene, sa kapatid ni Kuya Noli. Ano sabi ma? Saan lalabas yun? Ano? Di masakit ulo mo? Di ka nagugutom? Ito na. Ito na. Grabe ka naman. Ma? Hawakan mo ma. Oh, iya. Adrian po. Opo. Ito pa. Sali na, sali ah. Sige na. Tanda sa cellphone mo. Ay. Pakubaba tayo sir no? Opo. Super lanes. Super lanes. Pwede yung tanda sa Yan, paalis na kami. Layo dito. Traffic. Yan po vlog sir. Opo. Yan, papunta namin Cubao. Balik na ng Bicol. Bicol.
kaya tayong alas 5 dun. Ano? San Juan. Ay, nako. Thank you so much, Kuya. Salamat. Super lives. Pantaw, aircon. 5:30. Ayun po, natunahan. Ayan po, Ano, Kuya Rock? 5:32. Binuksan na yung gate. Thank you po, Kuya. Palabas na kami. Salamat Kuya Rocky. Ingat din po kayo. Salamat po. Nakalive kasi ko. Shoutout kay Kuya Rocky. Ulan ka na! Oo, tama. Sige, baba. Kalibot pag ano kay... Paalis na kami. Parigots po, Kuya Rock, kay Ate Gil. Madilim sa labas. Manila. Ano na to? Ayan na, umakayap na nga ng Akyat na kami ng Skyway. Ayan na, Kuya Gil. So, umakayap na. Ayan siya, oh. Pero diretso na yan. Ang baba nito, alabang na. Ano yung nalaglag? Nalaglag eh. Alabang na baba nito. Ang labo ng salamin. Saan sa salamin ba yan? Salamin. Kain tayo. Mami oh. Asawa ni Daddy. Mami. 75. Umas po, 150 lang po na ng umas namin. Sa naman, kami.
Ay. 350. Ano dalawa yun? Ang damo niya. Ayun po. Oh, ginakal mo. Sebento yung puno nito. Yung mga uba. 50 yung lugaw mo. Kain. Hindi tapos kumain. Ha? Hindi daw natapos yung kain sa labas. Yan, paalis na ulit kami. Time check natin 10:30. Hinantay pa yung iba. Ayan, good morning mga parang Jason. Dito na kami sa Naga. Time check natin ay 5:59. Naga City. Ayan, malapit na kami bumaba. Magbabakat daw, umusog na kita. Magbabakat na. Yung lalaki. Ano na ba? Piya.
Oo. Atso. Turog si baby. Ay, nag-eskwela na. Hindi na, nag-meeting. Ha? Nagda ako, nag-meeting. Meeting ako. Yan po at dito na ako sa bahay. Diba? Meeting na ko yung sa ako. Kamusta na hali ni Helen? Kasi, tayo, Regos. Si Papa, hadi matulog. Nanayin ko kita, si Hinin pa yan sa na managpo ako. Ayan, at yung bus nga na nasakyan namin ay yung diretso dito. Yung biyayang puntang Pantaw. Tagpaman na. Pantaw. Kaya di na kami nag-jeep. Yung mga nakaraan doon kami bumabuha sa sa Nabwa. Buti nadatnan namin yung biyaheng Pantaw kaya dito mismo sa harap ng bahay. Time check natin ay 7:45. Yun. Kape tayo. Kape. At yan po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat yan. Bye bye, love you all.